And that's a big ball game ahead of you. The Cardinals going up against the Letran Knights. Magkapit-bahay, ngunit magkalaban po pagdating po sa basketball. Magandang gabi po ito po si Randy Sakdalan at kasama ko ngayon ang aking partner, si Rado Di Maliw. Magandang gabi sa iyo, partner. Magandang gabi sa iyo, Randy, at magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pong ating labanan na ito, bahagi lamang ng isang medyo masalimuot na bahagi bago tayo dumating sa finals. Ang third and fourth team ang maglalaban-laban dito. Ito po ang format natin sa Final Four. Ang apat na kupunan na nag-qualify matapos ang ating dalawang round ng elimination dito sa NCAA. Of course, ang kupunan ng San Sebastian, makikita natin, naghihintay na lamang sa championship. Ang San Beda placing second, sila ay magpapahinga rin at babantayan nila ang mananalo dito sa laban natin dito, Randy, between Mapua and Letran. Dahil ito ang ating sistema, makikita natin ang Mapua placing fourth at ang kupunan naman ng Letran placing third. Maglalaban dyan ngayong hapon na ito. Ito ang ating laro ngayon. Kung sino ang mananalo dyan ay lalaban naman sa San Beda College na nag-place ng second. At ang mananalo doon sa winner ngayon at sa San Beda would face against San Sebastian. And San Sebastian, dahil ito ay nanalo ng lahat ng laro nito ng elimination round, has to be beaten twice pagdating ng ating finals. Yes, in fact, yung standings, hindi po natin nalaman kung ano talaga yung pwesto nila hanggang nakita natin kung ano yung naging resulta ng mga laro na nangyari po nung Sabado at saka ng Lunes to close out the second round of eliminations. As you take a look into the results update nung Sabado po at saka nung Lunes. Mapera, Randy, sa kupunan ng San Sebastian, dikit-dikit na yung mga kupunan naglalaban. Actually, perpetual at even naghahanga din ito na pumasok sa Final Four. Unluckily for them, natalo sila ng San Sebastian noong September 30, nung Martes yan. Kaya makikita natin, buong-buo na ang ating Final Four. At ito ang unang bahagi, it would be Letran versus Mapua. At sa usapan po ng Cardinals, yan si Umancio Rodriguez at marami tayong maikukwento dyan. Last year, Rado, improvement na itong standing ng Mapua. They've had 2 more victories compared to last year and they're gunning for certainly higher dividends against Letran. Well, dahil, Randy, last year, pang 5 pwesto po ang kupunan ng Mapua. Ngayon, pasok sila sa Final Four. So definitely, mataas na ang kanilang natamo kaysa sa last year. Of course, sa kupunan na ito, pag pinapag-usapan ng Cardinals, hindi mo maiwasan pag-usapan ng matigas silang frontline. Nandyan si Umancio Rodriguez, si James Tuason at si Patrick Benedicto. At ito, I think, ang magdadala sa kupunan na ito if they want to cap a win against Letran. Pero medyo hindi pabor sa kasaysayan ng Mapua dahil 2 beses silang tinalo ng Letran. Nung opening game, maalala mo, Randy, double overtime yun, ay sorry loss for Mapua. At nung second round, tinalo din ng kupunan ng Letran itong Mapua. Well, one thing going for Mapua, certainly, Rado, against Letran. Alam niyo po, nung isang taon, a year ago and a day ago, eksakto pong naglaban itong Mapua at saka Letran at guess who won? Mapua ousting the title bid of Letran. Well, sinira ang mga pangarap ng Letran ng Mapua last year. Kaya meron kang aspeto ng paghihiganti on the part of Letran, especially yung pagdating sa win-loss record nila dito sa 73rd season, pabor sa Letran yan. Yes, and of course, we're looking into a matchup between Mapua and Letran. Tignan muna natin yung unang matchup sa forward, Rado. Makikita natin, ito ang kanilang mga spiritual leaders for both teams. Si Patrick Benedicto na kupunan ng Mapua, you see his numbers. At ito naman si Chris Calagio, not necessarily the high scorers for the team, pero sila ang nagdadala dito sa kanilang mga kupunan. Silang 2 players na ito ang nagdala sa kanila sa Final Four. Well, si Anthony Sintay, nakakuha po niya yung dalawang yan at nakausap. Pakinggan natin ang sasabihin ni Patrick Benedicto at itong si Chris Calagio. Well, Patrick, 2 beses na kayo nagtatagpo ng Letran. Pareho kayo ng bigo. Dito sa pangatlong pagkakataon, makakapanalo na ba? Gagawin namin lahat pero nasa Diyos yun kung bibigay niya sa amin yung panalo. You know, dun sa last game ninyo, nakuha nila yung ilalim kaya nakapanalo sila, no? Ngayon ba ano sabi ni Coach? Kailangan pagbutihin niyo yung inside play ninyo? Oo, yun ang sinabi niya. At saka huwag mong kalimutan si Christian at saka si Willie Miller. Okay, thank you very much. Good luck. Okay, thank you. Okay, na-mention niya si Christian, oh. Nandito si Chris Calagio, kasama ko ngayon. Chris, 2 beses niyo na sila nakakalaban. Mukhang at natatalo. Mukhang mataas yung kumpiyansa niyo. Oo, very kumpiyansa kami ngayon sa game na to na kaya namin silang talunin. As long as nagagawin lang namin tama yung mga pinapagawa ni Coach. Well prepared naman kami sa game na to kasi ito lang only ticket namin para makapasok sa finals. Oh, alam mo, bago nag-upisa tong season na to, nag-usap tayo, sabi mo sa akin, gusto niyo makuha yung championship. Pero bago makuha yun, kailangan talunin niyo to. Oo, dadaan muna kami sa butas ng karayom kasi after this game, if ever we'll win this game, San Pedro naman susunod namin harapin. So, mas mabigat na kalaban naman yon. So, dito namin uumpisahan, papakita namin sa mga ibang teams dyan na nawalan sa Final Four na karapat dapat kami sa Final Four talaga.
Okay, thank you. Good luck. Okay, thank you, Pel. Sige pa. Talagang butas ng karayman dadaanan kahit sinong kupunan ng lumaban ngayon eh. Well, mahirap ito. Kailangan na nilang kalamutan yung kanilang record ng elimination ngayon. Itong buhay na lang nila nakataya dito sa laban na ito between Letran and Mapua. Pero yung Letran, kailangan ma-isip natin, they finished third last year. Kaya kailangan nilang manalo to at least tie their performance last year. At meron pang isang incentive para sa kanila. If they win this ball game, makakasama sila sa National Collegiate Invitational Championships dahil tatlong top teams dito sa kupunan ng NCAA automatic magbabay doon. At syempre, masarap ata lumaro dun sa invitationals. We've talked about the forward matchup. Let's go into the center matchup between Mapua and Letran. Itong dalawang batang-batang rookies ito. Si Umansi, only a second-year player. Si Kirby Raimundo, only a rookie. Pero ang lalaki ng mga numero nitong dalawang ito. Actually, both players are in the top 10 sa statistical race natin patungo sa MVP ng NCAA. At malaking bagay, hindi lamang nakakashoot itong dalawa, kinatatakutan din yung kanilang depensa, both terrors. And we expect a head-to-head matchup laban sa dalawang players na ito. Si Umansi Rodriguez. And sa kabilang bahagi naman, si Kirby Raimundo. At kanina nga pinag-uusapan natin, sino man lalagay natin sa first team, sa second team, sa third team. Hindi nawawala po yung pangalan ng mga players ng Letran at Mapua. Pabalik-balik po sa aming usapan. Well, kanina nagsimula tayo sa leaders ng kupunan na ito. Pumunta tayo sa sentro. Ngayon naman, I think, hindi natin maaaring iwanan yung mga gwardiya ng kupunan na ito. At this could spell the difference between the two teams. Ang Letran, bahagyang advantage dito, Randy, dahil medyo may kalaliman ang bench ni Coach Bong Ramos pagdating, ni Mulet Pineda rather, sa kanya mga bata pagdating sa gwardiya. Nandyan si Prior, nandyan si Miller, nandyan din si Viloria. And I think itong tatlong players na ito, may kahit isa sa kanila, kaya magdala ng kupunan na ito. On the other hand, ang makakatapat lamang nila sa kupunan ng Mapua would be Yoyoy Garcia at Jensen Pimentel. So si Coach Bong Ramos ng Mapua has to dig deeper sa kanyang bench para maipangtapat sa mga gwardiya ng Letran. Okay, mukhang marami na tayong nasabi rado. Handa na kayo para panoorin ang Letran at saka Mapua. Ay, kami po'y handang-handa na sa pagbabalik po namin sa Rizal Memorial. Okay, we're ready for the toss-up between Letran at Mapua. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang coverage ng Vintage Sports 73rd NCAA double season. And certainly, Rado, maganda ang bakbakan. As you take a look at the starting lineup para sa Mapua at Letran. Umaasa tayo ng mabilis na laban, Randy. May kaliitan ang unang lima ng dalawang kupunan. For Letran, magkasabay na pinasok si Prior, si Miller, etong si Saklot, Kirby Raimundo at Chris Calagio. On the other hand, sa kupunan ng Mapua, we have James Tuason, Yoyoy Garcia, si RJ Morales, si Patrick Benedicto at si Jensen Pimentel. And immediately, Kirby Raimundo showing how much he has developed. We've covered this game, unang-unang narurado ng season. Kinover natin itong dalawang ito. Halos mawalan tayo ng boses. At dito, sa pagtatapos, sila pa rin nagbabakbakan. Isang season pa lang. Tama ka, ang laki ng miniature nitong si Kirby Raimundo. At tatakbo na naman itong Letran gaya ng inaasahan natin. Calagio would be forced to a offensive foul. Oh, na siya, Pimentel umagis. And Calagio will be called for his first foul. Nagpakita ng hesitation doon si Chris Calagio. Nung nakita niya dalawa sumalubong sa kanya, napapreno siya. Instead na mag-drive ng malakas, dire-diretso sa basket, napatigil siya. And steal para sa Letran. Hindi nakita ni Garcia ang may dudukot mula sa likod. Akala niya ilusot na. Prior, Miller, the spinner. Pasa kay Calagio sa labas. Bumira ng 3 si Calagio. Kapos. Well, si Chris Calagio has to be consistent with his shots no, sa huling mga laro nito. Medyo dumadami yung kanyang mga minuto pero hindi siya nagdi-deliver. Kagaya ng first round ng elimination. Benedicto sumubok. Wala pa rin. Bokya pa po itong Mapua kontra sa Letran na nakapagtala na po ng 2 puntos. Calagio. One fake, the fall away, wala at merong foul na nakita mula kay Garcia. Only a rookie sa lineup ni Coach Bong Ramos. Siya matatawagan ng kanyang unang personal foul para sa Mapua. That will be their first team foul. Tig-isa na magkabilang kupunan na you see the coaching staff ng kupunan ng Mapua Cardinals.
Attempts mula sa labas, hindi pumasok. Quason for the rebound para po sa Mapua. Hindi pa po nakakashoot sa Mapua at may tigisang foul naman po. Team foul ang dalawang koponan. Dito, kailangan ingatan ni Garcia yung bola. He's up against the rookie Prior who has shown brilliantly para sa Letran sa kanyang unang taon sa NCAA. The low post play for Benedicto. Triple team si Benedicto. Saan pupunta? Kailangan hakbang-hakbang. Hindi pa rin nahulog. Here is the Knights. Here comes the Knights. Ito si Prior against Garcia. Dumiretso si Prior. So the rookies, ha? Oo, dalawang rookies sila kaagad na nagpakita ng mga score dito sa kupunan ng Letran, Prior and Benedicto. At mukhang nagbabackfire kay Coach Bong Ramos yung kanilang sugal dito sa maagang simula ng ating first half of play. Hindi niya pinagsimula si Umansi. Gusto niya pagurin si Raimundo pero nangangayon si Raimundo sa ilalim ngayon. Well, nagtinulak pa nitong si Benedicto, si Saklot. Kita natin yun na natawagan siya ng foul. At kailangan ng tulong ni Patrick Benedicto. Yun ang sinasabi niya. Tanging siya lamang ang umaagaw ng rebound doon. Wala yung kanyang mga kakampi. Yes. 17 minutes and 28. Halos kasi simula pa lamang po ng laro natin dito sa Rizal Memorial Coliseum. Ang magkapit-bahay. Yung naman, ilang metro lang ang diferensya nilang dalawa sa lugar ng Intramuras. Kirby Raimundo trying to escape Tuason, and that's a man-sized job para kay Tuason against the rookie Kirby Raimundo. Oo, si Kirby Raimundo, alam mo, pwedeng maglaro ito ng nakatalikod sa basket at the same time pwede rin maglaro ito ng nakaharap. And playing as a center and a rookie, malaking kadagdagan ito sa Letran. Kirby Raimundo, mintis naman doon. Toss ball, Benedicto. Morales. Yes, 2 points. Unang-una para sa Mapua. Nakanakaw si RJ Morales doon. Dalawang bantay niya pero kapwa may kaliitan. Maganda yung pass sa kanya ni Benedicto. And finally, nakabutas na rin ang Cardinals. So you're watching the Final Four playoffs ng NCAA. The first of the series is between Mapua and Letran. At yung binanggit mo nga kanina this game is very important dahil kapag nanalo yung team na nanalo dito, makakaupo sila dun sa invitational. Oh, at malaking bagay yan sa kanila, exposure para sa kanila, paghahanda na rin for the next season. That is, kung hindi sila abot ng finals, ha? Nakasiguro na kagad sila ng ticket papunta sa invitational. Samantala, Letran Scalagio is forceful. Tinuhod daw siya ni Tuason, sabi ng ating referee. Oh, by the way, talking about referees. Our referees this evening are Matt Calisar and Rafi Britannico, both international referees. Oo, at sila yung mga suki natin dito sa ating 73rd season. As we see, Omansi Rodriguez, papalitan niya ng maaga itong si James Tuason na nakadadampot lamang ng personal foul para kay Tuason. Yun ay kanyang pangalawa na personal foul. Kanina una kay Kirby Raimundo, ngayon sa rebound play on Chris Calagio. So yung sugal, nag-backfire na nga at si Coach Bong Ramos, ayaw niya nang palalain yung kanyang problema. Papasok niya na agad si Umansi Rodriguez as Chris Calagio completes his free throws. 6-2 ang ating score, 4 ang lamang ng Letran Knights. Benedicto double team, labas kay Garcia. Ang tres niya, wala. Umansi Rodriguez asserting his strength underneath. Kapapasok pa lamang, hinugutan niya si Kirby Raimundo at mukhang warning niya yan dito sa rookie center ng Letran. Magbabakbakan tayo ng maigi sa ilalim. At walang ibibigay, walang hihingin sa dalawang ito, Raimundo at Rodriguez. 16 minutes remaining dito po sa first half. Prior sa may baseline, sarado ang pintuan para sa kanya. Calagio, lumapit pa, humanap ng butas, hindi bigay kay Saklot. Pinilit sa loob, pasok! Oo, mahirap sa palo ito si Saklot. Malakas itong pumasok at the same time kaliwete ito. That time, kahit talway nakapayong, nalusutan niya Mula sa paradahan, sablay ang tira nitong si Benedicto at teka muna, didiskartehan ito ni Garcia. Pero lalakas ang loob, Randy, ng mga taga-Mapua. Pumukol mula sa labas. Nandiyan na si Umansi, may re-rebound na sa kanila sa opensa. At ito, puro pasad nga sa labas. Tumirang pa si Morales. Pasok ang tira ni Morales. He's got 5 points. Maraming may kamay mula sa labas dito sa mga taga-Mapua. Isa na si Morales, si Patrick Benedicto, si Jerome Reyes. Hindi pa pumapasok, may tira din yan. So that would be a different ball game para sa Mapua altogether, Rado. Yung sinasabi yung mga pukol mula sa labas. Lalaylay ang depensa ng Letran sa loob yan dahil pupunta sa labas. Samantala, ito si Calagio. Pumukol sa keyhole area. Kapos yung tira niya. Mukhang ngayon pa lamang kumukuha ng range itong si Chris Calagio. Hindi pumapasok yung mga sipat niya sa perimeter. Although lamang pa rin ang isa ang Knights. 8-7, yun po ang talaan natin dito. Pumasok yung tirang si Garcia. Calagio. The range is still beyond him.
Soft pass by Prior. Buntik nang kumawala kay Chris Calagio. Saklot. To Prior. Pumig. Kailangan mag-isip-isip ka eh. Malaki yung katapat mo. Kirby Raimundo. Nakailang fake sabay kaliwa. Sablay. Pimentel saving the ball to Umansi Rodriguez para sa Mapua. Magdadahan-dahan na naman ang mga taga Mapua. With the presence of Umansi Rodriguez, they would go for the deliberate half course. Either titira sa labas or hanapin sa si Umansi laban kay Raimundo. Ito nakabuka yung opensa ng Mapua. Benedicto asking for isolation sa may kanang bahagi. Slowing things down but there's no motion. Tres ni Pimentel. Wala. Box out ngayon si Rodriguez. No offensive board para sa Mapua. Huli yung pasa kay Miller. Well, minsan gustong patirahin ng mga taga-Letran itong mga taga-Mapua kasi ang pukol naman sa labas, ang baba ng percentage niyan eh. Ito, layo na naman ang tira ni Benedicto. Matulis yung kanyang bato. Prior, ginipet ni Pimentel. Let go situation para sa Letran. Pag naglalaban itong dalawang kupunan, always an exciting ball game. Oh, from start to finish and blocking foul. Will it be Garcia or Benedicto? Na humarang-harang. 5 ang sumalubong dito kay Willie Miller. Pero nung makita niyang off-balance siya, nakahanap siya ng mapapasahan sa labas. Benedicto will be called for his second personal foul. So 2 key players na binabanggit natin na magpapalakas sa kupunan ng Mapua in foul trouble. Very early foul trouble. 7 minutes pa lang ang nakakalipas dito sa ating first half. Change of personnel for Mapua. Marukot coming in for Letran. First time for Velez and Viloria. Miller. Foul, pero foul. Nakita, laban kay Umansi ata yan. Oo, ang ganda ng sapal ni Marukot pero yung foul itatawag kay Umansi Rodriguez. That's not number 1 on Rodriguez. And at this point, Rado, 6 na team fouls na kagad ang naitatala. Ito yung foul ni Rodriguez. Clearly, there was a foul. Actually, yung sapal ni Umansi ang iniwasan nitong si Willie Miller. Nasapal siya ni Marukot pero di bali na. Mas malaking isda yung nahuli niya. Miller. One of the top players ng Letran na nasa top 10. Actually, meron silang dalawa doon. Si Kirby Raimundo at itong si Willie Miller. As you see, mga miyembro ng San Beda Red Lions team yan. Nag-aabang dahil yung mananalo dito, makakalaban nila sa Sabado. Well, we saw Norman Gonzalez there. Itong si Jayma Rivera, Ralph Rivera, Renzi Bahar. This guy certainly scouting the opponent for Saturday. Oo, iba na yung handa ka. At saka hindi ka nalalayo sa basketball court. Yung pinagdalaroan nyo, tira na naman sa labas. At lampas-lampas sa target ang tira ni Morales. Yung sinasabi natin, maaaring mag-backfire sa kanila yung kanilang kumpiyansa mula sa labas. Pero ang Letran hindi rin makaspert ng mahaba-haba. Sila naman ang hindi makakonekta sa kanilang half-court offense. Gusto nila tumatakbo eh. 9-7 po ang score. Lamang ang Letran ng 2 puntos dito sa Mapua with 13 minutes remaining. Steal para sa Mapua. Benedicto. Sa kabilang side, Pimentel sa gitna kay Morales. Madaming puntos na si Morales. 7 na yan. RJ Morales very aggressive dito sa ating first half of play. May pukol na sa labas, umatake pa sa loob. He ties the ball game at 9-all. Yan ang ating first deadlock. Sakto yung puno mo doon na Rado sa deadlock na naitala ng Mapua at Letran. Miller. Walang pupuntahan ng tira ni Miller. He has to spend himself to recover the leather. Calagio to Raimundo. Sablay. Dilaw ang makakakuha ng bola. Tumatakbo si Pimentel. 3-2. Huminto. The pull-up J short. Hindi nakita ni Pimentel ang mga nasa likuran niya. 4 na sila doon eh. O, bumawi ngayon. Calagio. Baller fingers and a foul by Patrick Benedicto. And this is a very big development. Third personal foul para kay Patrick Benedicto. Well, here is a loose leather and Benedicto. There was the contact. And we have a timeout. Animo red, animo blue, animo, animo red and blue, animo L, animo C, animo victory. Fight, team, fight. Letran, number 1. Yan po ang mga parada po ng mga sasakyan patungo po dito sa Rizal Memorial Coliseum. Kung gaano kasiksikan sa labas, ganon din kasiksikan yung ating laban dito. Oo. 9-all ang ating score pero big development going against Mapua. Pagkakaroon po ng pangatlong personal foul nitong si Patrick Benedicto at nilabas muna siya, ibabalik, papasok for the first time si Jerome Reyes. 9-all is the count. Sa loob, Raimundo faking Rodriguez.
Lumabas to Miller. Another turnover. Pimentel, Mapua, 3-on-3. To Jerome Reyes. Sumipat. Wala yung kanyang tira. Look at Omancio Rodriguez taking the ball away from Calagio, but there was contact. Oo, si Omancio Rodriguez lording it over pagdating sa kuhanan ng rebounds, ma-opensa man, ma-depensa. At may foul pa si Kirby Raimundo during the time. Si Raimundo lalabas muna, si Saklot ang papasok sa kanya. Ilang segundo lang ang nakuha ang pahinga ni Saklot dahil may konting difficulty ang mga taga-Letran sa kanilang frontline. Of course, si Mike Garcia matagal na pong hindi naglalaro. Yung kanyang reliever na si Jason Misolas, I heard injured din ito at mukhang hindi rin makakapaglaro ngayon. So shortage of personnel sa bahagi ng Letran. Ito na po yung ating last games going to this conclusion of this NCAA 7th season. Sa laro po ng basketball, of course, NCAA hindi na naman basketball ng mga palakasang involved dyan eh. Omancio Rodriguez connecting from the free throw line. At yun ang kanyang unang 2 puntos ngayong gabi na ito. Lamang na ngayon ang Mapua. First time in the ballgame na lumamang po ang Cardinals. Velez, talabas kay Viloria. He can pop it from there. Hindi pumasok to. Velez Mapua, takbo na naman. That's a dangerous pass. And teka, sino makagawa ni Velez doon? Napunta kay Miller. It took some time before they could get possession. Clear possession, Saklot. Labas kay Viloria. Calagio on the other end. Nag-hesitate. Lumapit pa itong si Calagio. He's got it. Mas gusto talaga ng mga taga-Letran itong open court eh. Unlike sa mga taga-Mapua, when it comes to the deliberate half court, talagang binabangga nila ng depensa. Playing better defense sa half court itong mga taga-Mapua. Pero sa transition, laging ang bilis bumalik itong mga taga-Letran. So ngayon, tabla na naman tayo, Rado. Pangalawa na ito. 11 all. Reyes off the bench. Wala, pero foul doon si Erwin Velez. Erwin Velez, matatawagan naman ng personal foul. That would be his first personal foul. Pero 2 free throws ay ibibigay dito kay Jerome Reyes. Si Miller ay ang ating spinner. Hindi pa nagpapakita ng palabas dito. We expect mamaya itong mga high-flying jobs ni Willie Miller. Pero for him, papasok for the first time itong si Soriano. The winner of this ball game will face San Beda sa Sabado. Yan po ang intensyon ni Coach Mulet Pineda ng Letran. Of course, the same with Bong Ramos of Mapua. Reyes missing 2 free throws pero marukot. Kanyang offensive rebound. They will reset. Pagkapon na po na yan para kay Jerome Reyes, who's more or less an accurate free throw shooter. Sumablay ng 2. Eto si Morales. Top scorer para sa Mapua. 11 all is the count. It's a low-scoring ball game. 10 minutes and 30 remaining. 3-point shot. Ripped out. That time, talagang sinikipan na rin ng Letran ang kanilang depensa sa loob. Wala silang pinapapasok doon. Napupersa ang Mapua na magtitira na lamang sa labas. That time, wala na yung re-rebound na Omancio Rodriguez. Calagio. Lupit-lapit pa. The crossover. Blocked and fouled. Steve Marukot charged with the foul. At kita mo, foul baiting campaign ng nilulunsad dito ng mga taga-Letran. Hindi nila pinapansin na merong madaming sasapal. Ang inaasahan nila, i-challenge sila and they will get the fouls. Fortunately for Letran, nakukuha nila yung mga tawag na yan. At si Chris Calagio ngayon nasa free throw line, hoping na siya ang magbigay ng kalamangan. Balik sa kanilang koponan and he makes the first free throw. He is now top scoring for the Letran Knights. So in the game between Mapua, Calagio and Miller both average in double figures, Rado. At sila lang dalawa yung consistent in both ball games. Well, sa Mapua may ganyan din. Si Benedicto at si Reyes, laging double figures kapag ang kalaban naman nila Letran. Unfortunately for Mapua, Patrick Benedicto nauupo na with 3 personal fouls. At baka matagal-tagal yung paglalagay niya sa freezer. 10 minuto po nalalabing oras sa unang half ng labanan ng Mapua at Letran. 13-11, labang ang Letran. Rodriguez, good fake at sigurado na yung ticket niya papunta sa basket. A lot of promise and aggressiveness dito sa batang ito. Only a second-year center para kay Coach Bong Ramos. Omancio Rodriguez, tumabla naman ang laban. Ayaw mag-iwanan ng 2 koponan. And the rate we're going, baka maulit yung opening game natin. Oh, Soriano for 3 points! Mar Soriano, a 3-point shot. Alam mo itong si Soriano, nakakalansi rin ito. Akala mo matangkad na maliit yung katawan, pero he can spot from the 3-point territory. At the same time, bang body sa loob. Omancio again, finaul. At si Velez ang matatawagan. Sakit ng katawan ng inaabot ni oo. Omancio Rodriguez.
para kay Velez. Yun ang kanyang pangalawang personal foul. At si Saklot ang pagpapahingay naman ni Coach Mulet Pineda. Derby Raimundo, hindi na matitiis ang dominance itong si Omansi Rodriguez sa loob. Well, ito si Benedicto, binalik na rin sa lineup ng Mapua. He can't be kept in the freezer for long periods. Omansi Rodriguez. Very much steady from the free throw line. Dito po sa ating makalipas ang dalawang elimination rounds. Ito po si Omansi Rodriguez ay nag-average ng 59% sa free throw line and he missed the second. So 2 points po ang lamang ng Letran ngayon, 16-14. 9 minutes and 30 seconds sa unang half. Viloria at the point. Soriano's got a 3 for himself. Quick turn by Raimundo. Rimmed out, Velez. One fake. Angat! Meron pang foul na nadukot. And that was a big play para kay Erwin Velez. Kanina, hirap na hirap siyang bumantay kay Omansi Rodriguez. Ngayon, siya naman nagpahirap sa kanyang mga kasabay sa ilalim with that offensive rebound. Foul kay Marocot ang aabutin niya. Malayo si Omansi Rodriguez sa action na yun, Rado, at enabling Erwin Velez to snatch the rebound and really significant contribution for Letran. Parang isa lang ang nakabantay doon kay Erwin Velez. Dahil may double team ka nga, ang isa naman si Patrick Benedicto. Alam natin na ayaw niya nang makuha this early ang kanyang pang-apat na personal foul. Erwin Velez, also a big contributor in the absence of Mike Garcia. Pasok ang kanyang bonus free throw to give Letran a 5-point lead, 19-14, 8 minutes and 57 dito po sa ating first half. Ang pinakamalaki ng lamang ito ng Letran sa Mapua. And Mapua is in penalty while Letran has 3 more fouls to give before landing in penalty dito po sa unang half. Pimentel looking downstairs. Marukot, 1 bump. And that's a blocking foul on Velez again. Very aggressive sa depensa itong si Velez. Kahit sinong pumapasok sa loob, nandun siya. Pero madaming pumapasok sa Mapua, maraming fouls na rin nakukuha si Velez. Pangatlo na ito. Si Saklot hindi na naman magpapahinga. Papasok na naman siya para sa foul troubled Erwin Velez. Yes, at itong si Steve Marukot, numero 17, on the line for 2 free throws. They trail Letran 19-14. Well, Marukot, one of their top scorers. He is averaging 7 points per ball game para sa kanyang kupunan. Pero only a 48% shooter yan mula sa free throw line. Gusto niya bang kumuha ng free throw? Pero sideline inbound, sabi ng mga referees. Oo, nabigay sa kanya. At ito si Omansi operating against Raimundo. Scored on the attempt. The tap by Miller going to Mar Soriano. Here is Willie Miller. 19-14 for Letran. Viloria. There was a cut by Raimundo pero hindi niya natanggap ang bola. Playing the long court ito pong Letran Knights. 19-14 lamang ang Knights sa Cardinals. Raimundo soft pass to Saklot. And the pitch going to Jerome Reyes. And may push mula sa likod galing kay Viloria. At si Viloria ang matatawagan ng personal foul. Si Viloria hindi niya hahayaan na tapusin ito ni Jerome Reyes. Una pa lamang for Viloria. Pero para sa upunan ng Letran, that would be 6th team foul. Yoye Garcia balik sa lineup ni Coach Bong Ramos. At isa na lamang ang lehitimong gwardiya na natitira sa loob. Tall lineup ito para sa Mapua. Magkakasabay, Benedicto Omansi Rodriguez at si James Tuason. At yun na nga, dinaan na sa lakirado. Binigyan ng bola si Omansi Rodriguez sa lugar na paborito niya. Well, gusto kasi ni Coach Bong Ramos, a step ahead ang kanilang kupunan. Sila ang magdidikta ng tempo. Ngayong malalaki sila, gusto niya Letran ang mag-adjust sa kanilang game. Although they're still down by 5 points, 19 ang Letran, 14 ang Mapua. Ang Omansi Rodriguez, moblay siya kanina sa pangalawang free throw niya. He's got 7 markers for himself. That's the 8th marker para kay Omansi. The lead is down to 4 para po sa Letran. Omansi Rodriguez is averaging only 7 points per ball game. Pero ngayon, meron na siyang 8 puntos. First half pa lamang, make that 9 points for Omansi. So, a roll, a stall as Omansi. Para sa kanya ngayong gawing ito kontra sa Letran. 19-16, lamang po ang Knights sa Cardinals. Both teams now in penalty. Raimundo nakipagkikita sa loob. Ang sugod ni Soriano, sapal ni Rodriguez. Well, of course, hindi mo maaaring daanan nitong si Rodriguez. May foul pa si John Prior. At 2 free throws. Oo, pareho nang nasa penalty ang magkabilang kupunan. Unang personal foul ni John Prior yun. Pero si Jerome Reyes, siya ang titira mula sa 4.5-meter line. Earlier, missing 2 free throws. Jerome Reyes, one of the more popular Mapua Cardinals
Naglalaro po sa 73rd season ng NCAA. He's in double figures in terms of averages sa puntos. Well, itong si Jerome Reyes can shoot from the outside at the same time can penetrate. Ang daming fans itong si Jerome Reyes. Nasa college pa lang.